Okay guys, ito na. I-share ko na dito sa video na to yung expenses and itinerary namin doon sa last Bangkok, Thailand trip namin. Let's go! So ito na lahat yun. Actually, yung accommodation, transportation, others, activities and entrance fees, shopping and food. So overall, gumastos kami ng mga 59,000 close to 60,000. So lumalabas mga 6,600 per day and 3,300 per day per person. So, pumunta muna tayo sa accommodation. May kita nyo, no? Friend's house, okay? Yan. Reveal namin, wala kami ginastos sa accommodation because kung may kaibigan kayo, mas makakatipid kayo, di ba? Katulad ng ginawa namin. Pero if ever, no, wala kayong friends doon sa lugar na pupuntahan nyo, so, punta tayo doon sa Agoda, doon kasi ako nagbubook eh. And mas maganda na meron kayong isang booking website para magkaroon kayo ng points, lalo kung merong ganon yung website na pagbubukan nyo. Okay, so pumunta muna tayo dito sa Agoda. So mapapansin nyo, ang pinili ko dito sa Sukhumvit kasi diyan kami nag-stay and medyo maganda yung neighborhood dyan compared to sa may Khao San area, which is the backpackers area. So, it is, for me, ideal place to stay, lalo kung first timer mo sa Bangkok, Thailand. May kita nyo dito, no? Marami na yan, no? 1882, 3554. So, sa mga nagtatanong dyan kung ano yung technique ko, nag-aanap muna ako syempre ng malapit doon sa train station. Bigyan ko kayo ng example. For example, dito kay Ear-On Hotel yan. Siya plus certified siya, okay? So, mura siya, 1,841 per night. So, hanapin ko lang siya kay Google Maps. Ear-On Hotel. Kung may kita nyo, nandito siya din. Meron siyang malapit na BTS station. BTS is Bangkok Transit System po nila. Hindi po yung yung sikat na boy band Yan. So, titignan natin direction. Tapos pipindutin natin dito. Yan, may kita nyo 5 minutes walk, which is okay na. Pwede na. So, pwede ito ilagay sa inyong watch list. Itong Ear-On Hotel 1,841. So, ganyan yung may expect nyo. Yung sister ko, nag-book siya mga ganito, mga na-book niya, mga around 3,000 to 4,000. Pwede rin po yan. Okay, itong Park Plaza, nakakita ko na rin to. Malapit siya sa Nightlife-an. Okay, yan. So, i-zoom ko lang. Yun, no? So, nandito kasi yung Soy Cowboy at may malaking mall dito for your shopping needs. Okay, yan. So, you can check that. So, on our side, wala kaming ginastos. Okay ba tayo dyan? Kaya 0 muna ilalagay ko dyan. So, mag-add-add na lang kayo. Then, for transportation, as usual, piece of fare kami. 12,700, medyo mas mahal lang yung airfare para sa akin pa Thailand compared to Japan. Based on my experience, ha? So, itong 12,800 na to, kasama na po dyan yung dalawang 20 pieces na baggage. So, pwede na, diba? Then, other transport, dito kami napagastos kasi mostly, nagagrab po kami. Once lang yata ako nakapag-train dito sa Bangkok trip namin. So, kaya umabot ng 5,000. Overall, 17,800 po yung nagastos namin sa transportation alone. For others, travel insurance, so nanigurado na kami. Even meron na akong BPI travel insurance. So, nagdagdag pa ako kasi ba marami kaming bilhin tapos mawala yung luggage, di ba? So, kaya nagdagdag lang kami sa Etika, 500 isa. Doon sa 9 days stay namin sa Bangkok. So, yan po yung ginastos namin. Then, travel tax, as usual, 3,240. Then, through 5G SIM card, nagulat ako, napakamura po ng SIM card sa Thailand. So, overall, 4,800 po yung others expenses namin. For activities and entrance fee, makikita nyo, syempre, sponsored, no? So, maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel na to at kahit paano is may mga sponsored kaming activities sa Klook. Kami dalawa ni Jamimay Vlogs, kaya kung meron kayong Klook activities at gusto nyo pang maka-discount, use Soral 5 off or Jamimay 5 off. Katulad dito, yung Thai Bus Food Tour namin and King Power Manakon Skywalk and Skyride, yan. Yung nga po yung naging free namin. Pero kung gusto nyo makita kung magkano yan, ito po. Lumalabas yung Thai Bus Food Tour namin, 5,500. Dalawa na po kami dyan. So, lunch po yung pinili namin. Then, for the King Power Manakon, around 3,200. Dalawa na po kami. So, kasama na dito yung Skyride Pero yung photo album, gumastos po kami dyan. Makikita nyo naman, 670 pesos, dalawa na kami. Ayun yung ginastos namin. Then, for the temple entrance, medyo mahal din yung mga nila dito, entrance fee sa mga temple. Like, for example, sa Wat Arun, 100 baht. Then, for Wat Po, 200 baht. For Grand Palace, around 500 baht. Okay, be ready lang. Kung pupunta kayo ng mga temple,
maraming bat na babayaran. Then, for Siamese Cookery House, ito hindi ito sponsored, nagbayad po kami dyan. And this is one of the best experience that we ever had. Natuto ako magluto, natuto ako maging sous chef sa isang araw. So, 3,200. Then, Toll Expressway, kung gusto nyong makabilis, no, doon sa papuntang airport. So, yan ang babayaran nyo, 109 pesos. For other activities and nightlife, halo-halo na yon, okay? 1,593. Kung gusto nyo malaman kung ano yung nightlife doon, pumunta kayo ng Bangkok, Thailand. See it for yourself. So, overall, mga around 7,000 po nagastos namin dyan sa mga activities na yan. Then, for shopping, ayan, 10,000 po nagastos namin. Medyo napabili ako ng mga mahal, no, na branded, like yung Nike natin na Warachi. From 6,000 dito, nabili ko lang doon sa Bangkok around 2,000 pesos. Kaya, nabudol ako. Okay, so madami, mga pasalubong. Yan, nandyan na po lahat sa shopping, which is 10,000 pesos. Then, for food, medyo mura dito Kahit na magastos kami sa food during this trip kasi feeling namin kaya pa namin babaan yung gastusin namin sa food Pero nag-splurge din kami dahil may mga kasama din kami on this trip. So mga 19,700, no, close to 20,000 po yung nagastos namin sa food. Pero kung medyo tipid kayo or budget traveler, kayang-kaya pang pababain yan kasi may mga nakikita kami mga food doon na mga 60 baht, 50 baht. Unlike doon sa mga kinainan namin, mga 100 baht minimum. Tapos kumain pa kami doon sa airport na pagkamahal-mahal talaga yung food. So, overall, yan nga, 3,300 per day per person. Pwede na, di ba? Para ka lang nag-Boracay. Okay? Pero dahil libre accommodation namin. Then, pumunta naman tayo sa aming itinerary. Simple lang naging itinerary namin. No? Day 1, madaling araw yung flight namin. Kung napanood nyo yung past video ko, 9:30 PM ng day 0, nandun na kami sa airport. Dumating kami sa Bangkok ng around 5 AM. Kaya kumain kami doon, nagutom na kami. napamahal. Okay, so kung kaya nyo tiisin yung gutom nyo, doon na kayo kumain sa my near your accommodation. Then, nag-food trip lang kami. Favorite namin dyan sa Anand's Kitchen, para lang siyang karinderya, pero quality, no, yung mga pagkain. Tapos Sarah J. Coffee din. Kumain din kami doon sa vegan restaurant. Hindi ako vegan, but definitely, try nyo rin yon kasi masarap din yung mga food, medyo may kamahalan lang. On day 2, nag-Thai bus food tour kami. Kaya hindi na kami kumain ng umagahan and tanghalian kasi mabubusog kayo doon sa Thai bus food to na yun. Habang nagtutour kayo at makita nyo yung mga temple along the way, kumakain kayo, di ba? Napakaganda experience, feeling mo social ka. Kaya try nyo rin. Tapos Michelin star pa daw, no? Yung restaurant na nag-cater sa amin doon. Kaya pala masasarap yung mga pagkain. Mabubuk nyo nga yan sa Klook, no? Use Sora 5 off or Jamimoy 5 off para maka-discount pa kayo ng 5%. And also follow Jamimoy Vlogs kasi nandun yung experience namin So, sa gabi, nagpahinga lang kami, nagpa-deliver ng pizza. Yung Grab, maliban sa transportation, may Grab food din po doon. Para ka lang talaga nasa Pinas. Then, on day 3, nag-King Power Mahanakhon kami. So, pumunta kami doon sa pinakatuktok. Nakita namin yung view ng Bangkok, Thailand. Then may glass doon na tinatawag aka Skywalk. So kung matapang ka, kung wala kang fear of heights, mag-enjoy mo doon, mag-picture. Then nag-skyride kami para siyang paragliding pero naka-VR ka. So medyo nahilo nga ako doon. Sila Jamimi Vlogs hindi nahilo kasi ganun-ganun lang sila no. Parang totoong paragliding. Akin, gumagano'n So definitely, they must try. Tapos yung photo album nila, okay din. No? So kung kaya nyong i-avail lahat yon, much better. Then, kumain kami sa Cabbages and Condom. Kainan po siya. So, medyo awkward lang yung name. Pero, masasarap po yung pagkain dyan. Then, dumaan lang kami sa Soy Cowboy. Promise, dumaan lang kami dyan. So, kung mahilig kayo sa nightlife, tapos kung all boys kayo, definitely puntahan nyo yung Soy Cowboy. Kung napanood nyo yung Hangover 2, parang ganun po yung place na yon. Then on day 4, Siam Premium Outlet Mall. Diyan po kami nag-shopping ng mga branded. Yung Nike ko, yung damit ko, tapos yung mga bag ni Jamimi Vlogs, pati sandals. Diyan po kami nakapamili because every July daw or June 15 to August 15 talaga nagse-sale po yung Bangkok aka Thailand Grand Sale. So lalo nagmura pa yung mga shops along that outlet mall. Kaya marami talagang deals. So, good thing at pumunta kami at natsyempohan namin on our trip. Kumain lang kami dun sa Hong Kong Noodles sa Siam Premium Outlet Mall. Tapos yung breakfast namin, yung coffee,
outside our condo. Murang-mura, 20 baht, busog ka na kasi yung kape niya may condensed milk. So parang mabubusog ka na at may energy ka na throughout the day hanggang tanghali. Then kinagabihan, bumili lang kami ng parang street food chicken nila. Yung parang sa atin, yung may kita yung mga chicken sa kanto yon. So 40 baht po siya, masarap. Then nagpa-delivery kami ng Pinoy food. Then on day 5, Chatuchak Weekend Market at shopping. Medyo napagod po ako dyan. Magdamag po nag-shopping si Jamimay Vlogs. Kumain kami doon sa Viva 8, which is yung paella nila, masarap. Then tumambay kami sa Central Plaza, Ladprao. Nag-shopping pa rin po si Jamimay Vlog para tingnan yung gentlewoman doon. Then nagkape lang kami sa Amur Coffee, then nagpahinga. On day 6 naman, dyan na kami Temple. Wat Arun, Wat Po, Grand Palace. At kumain kami sa Kausan. Sa room 191, natikman namin dyan yung Tom Yum. Medyo creamy siya, so not my thing. Gusto ko yung Tom Yum na maasim at maanghang talaga. Then kumain kami kinagabihan sa Great Shanghai. Share ko lang experience ko. Di ko alam kung nagoyo ba kami doon. Para nag-times 2 yung bill namin. Ang hirap naman din kausapin yung mga staff doon dahil di masyado marunong mag-English. Mo on Thai, kaya pinabayaan na po namin. So, mystery pa rin kung bakit naka 1,200 baht kami sa pagkain doon. Okay? Then, tumambay kami sa 7-Eleven. Take note guys ha, pwede palang uminom doon sa labas ng 7-Eleven. Nakita namin mga local doon Umiinom sila, kaya nakiinom na rin din kami. Try nyo rin yung experience na umiinom sa tapat ng 7-Eleven. Then on day 7, nandyan na yung sous chef na si Soral. Siamese Cookery House. Nagluto kami ng Tom Yum, Pad Thai, green curry, pati yung sticky mango rice. Okay, pinakita sa amin yung procedure kung paano gawin. Tapos, pati yung preparation. Pero bago yon, nag-tour muna kami doon sa wet market. Doon kami namili ng ingredients na gagamitin namin sa pagluto. So, definitely a very good experience. Try nyo. Maglalagay na lang ako dito ng link para isang pindot nyo lang is malalaman nyo na yun talaga yung mga activities na mabubuk nyo kay Klook. Okay, then kinagabihan, kumain lang kami doon sa Big C after namin mag-shopping. Yung Big C parang pure gold nila, so may food court doon. Nag-take out na lang kami. So on day 8, nag-Siam Square kami para pumunta sa Gentlewoman Flagship Store, which is a haven for mga Pinay. Kasi alam ko sikat na sikat tong mga gentlewoman na to So nagkape lang kami dun sa outside condo, yun yung aming breakfast. Then nagkape din ako sa may gentlewoman. So kung lalaki ka at napapagod ka, upo ka doon. May kapihan po doon sa 3rd floor. Yan, tip ko sa mga kalalakihan. Okay. Then after that, pumunta kami ng Central World, naglibot-libot. Tapos kumain kami sa KFC. Maganda yung KFC doon. Unlimited yung drinks, kaya sob din. Kaso walang gravy Meron silang mga rice bowl. At yung singa nila, kasing lasa lang din sa atin. Pero walang gravy. Yun lang talaga yung sadness sa ibang KFC. Sa Japan din, walang gravy Then, kinagabihan, kumain kami sa Anand Store because that is our last night. Kaya pakabusog na po kami dyan. Okay, medyo madami kami na order nung gabing yan. So, on day 9, pumunta na kami sa BKK Airport. Sadness na po yan. So, ang tip ko, mas maganda kumain na muna kayo before pumunta ng airport. Kasi nung kumain kami doon sa food court doon, medyo may kamahalan at medyo sakto lang, yung pagkain doon. So, kung kaya yung tiisin yung gutom nyo, edi paglapag na lang na Maynila at kumain kayo ng Jollibee, okay? So, kasi pag uwi namin, yun din yung kinain namin, yung Jollibee So, yun lang, guys? So, yun yung naging expenses namin and itineraries. Kung may mga katanungan kayo, comment down below. Gagawan natin ng mga short videos para sa inyo. And kung di naman nasal, guys, please subscribe pati kay Jamimay Vlogs and also like this video. At salamat sa panonood.